Gabi? Help you? Help you? Stop quay dulu. Ano? One meeting Gabi? Mami sina di? Gabi? Gabi itu di? Ah, Gabi? You know? Yes, look. Ah, Gabi? Ah, Gabi oh. Stop nito. Oh. Ay, wala. Hindi na. Sa dito ano? Crispy? Yeah. Miro. Oh. Oh. May nang kidoy na letter. Ah, naman kapulong-pulong pitong-pito to. Kaya paano to lang eh. Laki. Parang to lang masabi ng kilo eh. Pulang nga. Pula-pula no. Sabi dahil to ay ito. Oo. Oh, may pa naman niya yun. Mapasok sila sa dala mo, ano? So, siya. So, dito pala dapat sa size. At, namumuti, I don't know. Namumuti. It's fine, pinakamalaki. Yun na yung mabalita natin, hindi mo. Eh. Iyo. Ang dami yung pinto dito. Ah. Ang gabi dito. Ah. Dami. Ang gabi. Ito. Dami ito. Dami ito.